ng hangin. Lapit ng Hinampacan, no? Anong tawag dito? Low tide.
Yun oh. Welcome daw po. Yun oh, may kubo. Silong muna saglit. Oops, balance, balance. Pansin ko lang, parang lumalakas yata lalo ulan ah. Ay, todo na ulan na. Eto na, marathon. Paglaro namin dito kanina, may nakapark na hauler. Buti lang hindi pa umaalis, may nasilungan kami oh. Ito kayo, pumasok.